Hello ba? Musta kayo dito? Kumaya ta? Siya? Ay, madalagang yan yan. Siya, hindi madalagang ka na kayo Kumaya, kami trabaho dito abroad. Madama ka umiinom maintenance ka. Kate agas ko Kate diki-diki doon plus. Kat mamaw, madama ininom ko bear. Wow! Apa yang ginaw? Basay? Apa unay ta basay? Ibalang mo ta basay, baday! Una mo ta! Ibalang mo ta basay! Nga mga di talong ang isirit horsida, tangke! Baka matanakan ko, may bawo ka! Wow! Kaya pa na ta basay mo! Paunay! Inuman tiyan, kaputa tagtalaw! Paunay kang! Anak latest. Kumaya ta. Agpaperde ta. Wala. Taro ba? Alarti percinta. Kalding. Kumaya ta. Kaya mas perang kalding ta. May pinagtutudaw na mas karni kalding ta. Kamano. Makalding di percinta. May isa! May isa! Ayapaw na yung agberti sa may sa kalding Barcinda! May araw! Hanggang mamapa! Kawala! Hanggang mamapa na! Kababae nga! May sa Barcinda papa! Kanagpiksa kayo nga mga! Hanggang mamapa! Kagura kayo ano mamang kayo! Wala! Mali nagbasito! Kasta di ba may araw? Agremita kong bigat sa bawang ti mabanto dalawa! Agremita ka! Ingkay ito masama mga mangkita ti talong nga baboy. Kauwa na! Kapartin yung bigatin Isabay yung artag birthday. Deta may sa irigalo kanya da. Sa may sa nga baboy. Kauwa na! Irigalo nga ba? Anong araw? Kasanong araw doon papa? Di kita bisita da nga tayo. Kano may sa kakalding ti partin da di nakababay. Kakarupa tayo. Kung may ramraman tayo na may babay papa. Kawala ka na kami may dito ka panunutak. Wow, dito mo ta mesa. Sa deta dua ka mabate. Parchin yung to sa mo deta mesa. Ilitsyon mo taw. Katong bigate na. I-celebrate mo itong birthday itong bigate na. I-advance mo nga rudan. Kawala i-advance sa balin to man hindi pa alam itong birthday ka man po Ano kayo mau? Iyalang ka may clown. Kayo mo clown. Kawala! Kaya po Anang atakar, ti drinks dang atag dyan, kagpaberde no bigat. Nestay! Ayap paunay ay! Nestay! Agtimplada pa lang! Ayap paunay yung papa? Nayunak to nga ro, deti remit ka, no bigat. Ibagam to kanya, da nga mabanda, gumatang ti case nga kukas ka da Sprite, no alaman ti katangan da. Isungarti ka danak ko deta papa, no di kita day, may dita nga may ipangamay may sa kalding sa dape ng nestay. Kawani na, may ramraman tayo, karupa tayo. May babayin tayo na. Wag! Ayap paunay. Reminak mong bigat ko naklatan. Wag! Ayap po pader, hanggang